sa aking channel, Julian TV po. So ngayong araw po na to, magmumukbang na naman po tayo ulit. At ang kakainin ko po is ginataang tulingan, meron pa akong kanin dito sa likod, at meron pa ako ditong pipino. At ang iinumin ko po is Right Life po, orange flavor. Special na naman po ang ating mukbang ngayon dahil may makaka-online collaboration po ako. Kung sino po siya, panoorin po natin yung short video clip na hinihanda niya po sa atin. Ate, pasok! Hello guys! Good evening! It's Algie here. Welcome back to my channel, Algie Bites. So guys, this evening magmumukbang po ako ng tararang Chicken Senior Pedro na pinakamasarap na lechon manok sa Cebu na naging spread siya whole Philippines. Ang daming na-franchise. So, ito po ay siya, isang lechon chicken Senior Pedro. So, isang buong manok guys. So, let's see it here. Kung mauubos ko ba to? Yahoo! At isang cup na rice. At isang Yahoo! Look at this one guys. Sprite po yan guys. So, let's start it now. Yahoo! Po, napanood nyo na po yung short video clip po ni ate, Algie Bites po. Si ate po ay taga Bohol din po, kababayan ko po siya. Isa po siyang sari-sari store owner po, freelance, home base. Tapos, isa din siyang full-time mother at ano po siya, dati po siyang medical representative po. So, sa lahat po na nandito po, please supportahan po natin si Algie Bites po. Like, share, subscribe po natin yung channel niya para ma-notify po tayo sa mga bagong videos po na i-upload po ni Ate Algie Bites po. Baguhan lang po na mukbanger din po to si ate. Pero please, supportahan po natin siya dahil napaka-supportive din po niya. So, bago po tayo mag-start, mananalangin po muna tayo. Ama, salamat po sa pagkain na nasa harapan ko po ngayon. Basta makapagbigay po sa akin ng lakas, magamit po sa pangalan sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Ay na nga po, nakapaghugas na po ako ng kamay. Kainan na po. Pagpasensyahan nyo na po ulit kung maingay po sa labas. So, lagyan ko nga yung kanin ko ng gata. Parang masarap. So, sana po may pagkain po kayo sa harapan po ninyo. Sabayan niyo po ako. Kain po tayo. Wow, sarap. So, unang subo po para po sa'yo, Ate Algie Bites po. At sa lahat po ng mga silent viewers po dito. At sa mga napadaan lang po, kain po tayo. Ingay ng aso. Sarap.
Sarap.
Huwag po natin kalimutan, Algibites po. Excuse me. Sarap talaga ng tulingan. Mahilig talaga po akong sa tulingan po na isda. Doon kasi sa amin, kalamitan kasi na binibenta. Tsaka mura lang. Yung tulingan po. Sa Bisaya po, ang tawag po dito is mangko. Sarap, pwedeng ihaw, prito. Lalo na ihaw, masarap.
Okay na nga po, tapos na po tayong kumain. Magliligpit lang po ako, tapos magsa-shoutout po ako. Nga po, magsa-shoutout na po tayo. Shoutout ko po sina Sisi, Sevilla Fam Vlogs, Nicolay Fernandez Vlogs, Lodi Ro and Cook Food ASMR, PG Family Mukbang, Discarding Basic, Inyaki TV, Kuya, Frenny, Junpig, Coach Foodie, The Foodie Bee, John Aldren Cases, Japina TV, Eat Sweet Alma, Hungry Gino, Hungry Kulas, Hungry Von, Eat with Kathleen, Mamshi Babes, Mamshi Ruby, Mamshi Rosie, Zumi Yummy, Your Wawa, Mamshi Ai Vlog, kay Buko Food Trip, Marte Atendido, Siki Shine 15, kay Charito Pangan, Ate Ligaya's Channel, Hampas Lupang Borgis, Pambansang Matakaw, Reyna ni Tunying, kay Kuya Jix TVE, Mike Anlen, Jen N. Capares, Unpark Mukbang, ASMR Foodie Lover, kay Jason Laksamana, Bisdak sa Kuwait, Simple Bisdak Mukbang, Jewel Dison, It's Lenny, Mother Shingu, kay Jackie's Life, Eat with Ina, Cooking Ina Nyo Hansel, kay Sheena Dancel, kay Juvelia Mamoto, kay Joey V. Tenorio, Joy and Lorna Fe, kay The Dreamer Girl, Hungry Jean, kay Jojef Channel, kay Gypsy and Rach, Kuchina, Inday Iyat Mukbang, kay Osang Talaro, kay Jessie Pastrana, kay Shane John and Me, kay Emanel Addiction, kay Salud Fernan Constantino, Liz Eats, Honeymaze TV, Team Diego, kay Let's Cook Gourmet, kay Christine Cecil Ogawa po, thank you sis, at meron pong channel ang kanyang anak, Marie Chance Vlog po, pakisupport po natin, kay Ate Lovelyn Bautista, Jimwell Marty Vlogs, kay Mitch Love Eat ASMR, kay Lodi Naimas Paricoy TV, kay RC Cebu Life, Christina, kay Niana Food, kay Buhay JP, Rosario Canlas, kay ASMR Jeneline Vlogs, kay Cook Like Crazy, kay Vicky Dayalde, kay Angel Mendoza in Seoul, kay Joy Oriol, kay Lorcan Singh, kay Ate Algie Bites po. Thank you sa opportunity na makakolab ko po kayo. At please support her channel po. Like, share, and subscribe po natin yung channel niya. And that's it po for my mukbang. Stay safe po always. Have a nice day po. Bye-bye!